Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Kaibigan, unahin po natin ang ating panalangin para sa ating kaligtasan kontra bagyo. Almighty Father, we lift up to you our worries and apprehensions at this very moment. An incoming super typhoon is expected to hit the northern Luzon this Saturday morning. We implore on you to spare us from the destruction of this typhoon may bring. Many of us have not recovered yet the trauma and the destruction of the recent calamities that hit us. Please, dear Lord, and all angels in heaven, protect us. We entrust us our lives, our future, and our being to your care. We are nothing in this world without your help and assistance. All this we pray and ask in your ever-protecting name, Jesus Christ. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Narito na po ang mga mainit na isyu sa ating bansa. Bagyong Ompong bumagal pa, 25 lugar sa Luzon nasa signal number 1 na. Mga residente naman ng Ilocos Sur nagpanic buying dahil sa bagyo. Batang Pinoy National Championship apektado po dahil sa Bagyong Ompong. Samantala, Malacanang nakiusap na kay Senator Trillanes na umuwi na at iwanan na po ang Senado. Nag-iskandalo na, konsihal sinuntok pa ang kapwa konsihal sa Bacolod. At dahil nahuli namang tulog sa duty 7 police, kinasuhan. Sinasabing drug pusher sa Bulacan, nanlaban daw kaya't patay sa mga pulis. Dahil naman ayaw nang makipagbalikan, dating girlfriend, pinagsasaksak po ng isang lalaki. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa Tigasing Palatuntunang Kamaong Acero. Sumasa inyo po ng live on HD quality at napapanood po sa buong mundo ngayong araw po ng Thursday at 13 po sa buwan ng Setyembre taong 2018. Kumusta po ang mga nasa Metro Manila siyempre? And of course, ang ating mga suking OFW sa iba't ibang lugar, mga bansa sa iba't ibang panig po ng mundo. Hello, hello! Sana po'y okay lamang po kayo dyan and kami naman po dito sa Pilipinas ay nagsusumikap na lagi pong maging okay lamang ho.
Bagamat ang malaking bahagi po ng Luzon, especially ang Northern Luzon, ay nalalagay po sa hamon ng sobrang pag-iingat sa nalalapit pong pamimirwisyo ng bagyong Umpong. Magandang gabi po sa mga nasa iba't ibang lugar sa buong kapuluan. Ang buong pwersa po ng Leader News Philippines ay muli handang-handa na pong maglingkod sa inyong lahat para sa ating Thursday edition ng Palatuntunang Kamaong Asero. Ang ating News and Current Affairs team, Operations Creative Live Streaming headed by Engineer Oliver Licop. At kasama po ang ating producer, head writer, Angeline Valencia. Samantala si partner Mark Anthony Reynoso ay nakamonitor lamang po at mukhang tuloy na po ang kanyang flight sa Monday. Kodus, partner Mark, magkikita rin tayo ulit by next month. Ayos, see you again! At ngayon sa ating tanong sa Sambay ng Pilipino, mga kapatid, dapat na bang iwanan ni Trillanes ang Senado at umuwi na sa kanyang sariling tahanan? Repeat, dapat na bang iwanan ni Trillanes ang Senado at umuwi na lamang po sa kanyang sariling bahay? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At muli kami po ay nangingimbita po sa inyong lahat na pakilike po ninyo muna ang ating FB page ng Leader News Philippines at sumali po kayo sa ating talakayan sa pamamagitan po ng paglagay ng inyong pong comment, pabor, kontra, o anuman po yan, pagbati, at kung ano-ano pang anunsyo ay pwede natin basahin yan dito sa ating programang Para po sa Bayan, Kamaong Asero. At syempre, doon po sa mga suki natin, pakishare po ninyo sa ating mga best friends para marami pong nakakalam sa mga nangyayari sa ating bansa na po. At pakisubscribe nyo rin po ang ating YouTube channel, ang Leader News Philippines YouTube channel. Samantala, doon po sa mga nais sumali po ng live, tumawag po ng live sa ating program, pwede niyo po kaming marating sa pamamagitan po ng telepono pong pang-Globe 0927-494-2175. At kung Smart Sun Talk and Text naman po ang inyong gamit, simple ang inyong idadial 0949-736-5000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ray Fernandez, buena manong hello mula sa kanya. Yes, hello Ray. At happy birthday naman sa aking pamangkin na si Rochelle Nepomuceno na nandyan po sa, nasan ba si Rochelle? Nasa Malolo City ba si Rochelle? Kumusta ka na lamang, Rochelle? Matagal-tagal na tayong hindi nagkikita. And again, belated happy birthday kay Hedrick, ang aking bunso. At si Noemi Nepomuceno, kahapon po yung kanilang birthday. Sige, good evening sa mga nasa Tacloban City, Sir Rafi Bianson and family. At ang ating mga kapatid sa PQC Paint Depot and Burgesco Auto Parts na katuwang po ng Leader News Philippines Kamaong Asero program sa mga public service. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Happy birthday po sa aking kapatid na si yan. Happy birthday kay Amira Valencia. Hi, Miss Amira Valencia, ang ever dearest sister ni Angeline Valencia. Malapit lang naman yung pakdal, ano? Ay, ang pansit hindi mapapanis bago makarating dito sa studio. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Good evening po sa mga nasa kanilang mga tahanan na mag-aalas 8 na po ng gabi, ano? At medyo late po tayo nakapagsimula sapagkat marami po tayong inaasikaso. At siyempre, pagkatapos po ng ating program, abangan po ninyo. Nandyan sila, Pastor Ram. Ayan. Ang Palatuntunang Bible Cafe. Diretso na tayo sa ating mga reports. 52 minutes after 7 in the evening. Update na po tayo kagad ng Bagyong Ompong. Si partner Gani Oro ay nasa Pag-asa Forecasting Center pa rin sa Quezon City. Alamin natin ang pinaka-latest weather bulletin na may kaugnayan pa rin po sa Super Typhoon Ompong.
Habang inuulit po natin ang ating survey question, dapat na bang iwanan ni Trillanes ang Senado at umuwi na lang sa kanilang sariling tahanan? Repeat, dapat na bang iwanan ni Trillanes ang Senado at umuwi na lamang sa kanyang sariling bahay? I-comment po ninyo ang inyong nasa inyo pong mga isip at damdamin at yan po ay garantisadong babasahin po natin dito sa ating palatuntunan. Ronald Reedy, Oliver and Errol, hello, sabi niya. Pastor Ram Gamboa is also joining us. Philip Damasco, good evening po mga sir, sabi ni Philip. At sa iba pang mga buena manong nakatutok sa ating programa, magandang gabi po sa inyo at welcome sa Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Siyempre, good evening din kay Dance Callejo Cielo. Hi, Dance! At siyempre sa mga OFW sa Middle East na lagi pong naghihintay sa ating malaganap na palatuntunang napapanood sa buong mundo. Programang nakalan pong umalalay, tumulong sa mga kapatid nating overseas Filipino workers at handa pong laging umaksyon sa mga nangangailangan kapag sila po ay nakararating upang magtiwala sa ating programa. Pastor Ram, good evening. Sabi ni Pastor Ram, ayan, mamaya po ng konti ang palatuntunang Bible Cafe na preempt yung kanilang program kagabi because of the bad weather pa rin. But ngayong pong araw ng Thursday ay nandito po silang lahat sa studio. Ready na? Sinong unahin natin na sinulan mo na? Oo nga, bakit si anong nandyan? Unahin muna natin ang weather bulletin. Mga lugar na nasa ilalim na po ng tropical cyclone signal number 1, nadagdagan daw, sabi ni Paring Gani. Paring Gani, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Magandang gabi, Errol, at sa mga sandalito mga kaibigan, ang inyong likod, Gani Oro, ay patuloy pa rin nakaantabay dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa para tutukan ho natin at subaybayan ang mga pinakahuling ipinalalabas na bulletin hinggil sa bagyong si Ompong. At ngayong hapon po ay nadagdagan pa ang mga lugar sa Northern Luzon, Eastern Luzon at bahagi ng Central Luzon ang isinailalim sa typhoon warning signal, kaugnay po naman ng papalapit na bagyong si Ompong. At sa ating pagbabalik, ating pong ibibigay ang latest bulletin ng Pag-asa tungkol po dyan. Kasama na po ang mga babala sa mga kababayan natin sapagkat itong bagyong si Ompong ay mukhang hindi ho nagbabago ng kanyang lakas at direksyon. But anyway, sa ating pong mga kababayan sa Leader News Philippines, lalo sa buong bansa at sa mga nanonood sa atin nationwide, worldwide, magkakalob po kami ng update sa loob po lamang ng ilang sandali mula po rito sa Pag-asa Forecasting Center. Ito muna ang ating maiulat at ipagkakalob natin ang update dyan sa ating pagbabalik. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, balikan natin ang signal ni Paring Gani Oro. Dahil may latest update na, may nadagdag na pong update sa bagyong Super Typhoon Ompong. Sa oras pong 57 minutes after 7 in the evening. Balikan natin si Paring Gani Oro sa Pag-asa Weather Forecasting Center sa Quezon City. Paring Gani, magandang gabi muli. Errol, patuloy kong binabaran itong talagang Pag-asa dahil habang papalapit sa Hilagang Luzon, napanatili ng bagyong Ompong ang kanyang lakas na 205 kilometers per hour at ang bugso ng hangin o gustiness nito ay 255 kilometers per hour pa rin. Bahagyang bumilis ang pagkilos nito mula sa dating 20 kilometers per hour ay naging 25 kilometers per hour ang movement ni Ompong at patuloy itong kumikilos pakanluran. Mahigit 20 lalawigan na ang isinailalim ng Pag-asa sa Tropical Cyclone Warning Signal.
Itinaas na po ang signal number 1 sa Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Group of Islands, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Isabela, Benguet, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Laguna, Quezon Province, kasama na ang Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias at ang Ticao Island. Sa bahagi naman ng Kabisayaan, ang Northern Samar ay napasama na po sa Typhoon Signal number 1. Ang mga lugar na nabanggit ay maaari na pong makaranas ng pagulan at bugso ng hangin ngayong madaling araw. Namataan ang mata ng bagyo sa layong 725 kilometro sa silangan ng Verac, Catanduanes. Nilinaw po ng Pag-asa na yung 36 hours in advance na typhoon signal na kanilang itinaas, hindi daw po nangangahulugan kapag may signal na sa inyo ay magiging masama kaagad ang panahon. Kapag may advance na 36 hours na palugit, and after that, sa kanyo pa lamang maaaring maranasan ang sama ng panahon. Ayon kay Pag-asa Weather Forecaster Rene Paciente, si Ompong ay kahawig ng bagyong Lawin na tumama rin sa Northern Luzon. Dahil mabagal ang pagkilos ni Ompong, inasahang maglalandfall ito sa Sabado pa, September 15, sa Hilagang, Cagayan. Narito po ang naganap na press briefing ngayong hapon ng Pag-asa. Pinagunahan po ni DOST Undersecretary Renato Solidum, si Pag-asa Administrator Dr. Vicente Malano, at si Pag-asa Weather Forecaster Rene Paciente. Narito ang kanilang paliwanag sa pagsasalarawan kung kanino pwedeng ikumpara itong bagyong si Ompong. Ang bagyong si Ompong, halos magkapareho sila ng bagyong Lawin. So yung damage ni Lawin, nung maglandfall siya, na severe yung damage niya, so ganun din po mga mangyari nito kay Ompong. Malakas po ang bagyo natin at siguradong marami pong punong tutumbahin to kung hindi manghina yung lakas niya sa ngayon. Pati yung mga natin, electrical post, kasama na yon. At saka yung mga bahay na made of mga light materials, pwede pong tangay ng hangin yon. At saka yung mga bubong ng mga bahay, kahit matibay simento siya, pero yung bubong niya, natutukla po yon. Magliparan yung mga yero sa ganong kalakas na hangin. May mag-evacuate. At kung paano mag-evacuate, depende rin yun so gaano kalayo ang aabutin ng tubig na dala ng hangin sa dagat. So yung sinasabi ni Dr. Malano, kunwari ang na-forecast ay 6 meters, ang rule of thumb, hanapin mo yung 6 meter elevation. Below that, baka kailangang talagang lumikas. Pero syempre, doon sa boundary, baka meron pang momentum ng konti. So pwede nilang i-advance ng konti, no? So yun yung kailangan ng maintindihan ng mga tao. Okay, thank you. Meron pa po. Okay. Alright. Paglilinaw ng Pag-asa at ng kanina press briefing, kasi pilit na tinatanong ng mga mamamahayag kung posible na ba na umabot sa kategory ng super typhoon ang lakas nitong si Ompong. Isa lang ang sagot ng mga taga-Pag-asa, napakalakas ng bagyong ito. Bagamat ito ay nasa borderline bago tawaging super typhoon. Ayaw nilang tawaging super typhoon kasi hindi pa nga umabot doon sa category o doon sa 220 kilometers per hour. Pero ang sinasabi nila, anuman maaring mangyari dito, may malakas na hangin at maaring magdala ng mga pag-ulan. Itong si Ompong na ito, bawat bagyo daw kasi ay iba-iba ang karakteristik o iba-iba naman ang kanilang pag-uugali. Pero ang pinaka-sure ng Pag-asa, tatama sa kalupaan at may posibilidad
na magkaroon ng storm surge o daluyong, ang hindi lang mabanggit kung gaano kataas talaga ang daluyong na pwedeng mangyari, parang Errol.